Okay, so right now, we have something for you, and this will be an unboxing video of... Sandali! Ba't ako nag-English? Limutan ko. Well, actually, taglish, to be safe. Kasi, nakita ko marami nang gumawa ng unboxing nito. And kadalasan sa Ingles. And para naman sa aking mga kabayan, para naman mas madali. So, sa Tagalog or at least Taglish ko i-deliver kung baka meron mga terms na hindi ko kayang gamitin or sabihin sa Tagalog. I don't know. Anyway, again, welcome sa aking channel. Channel na to is almost para sa lahat ng trip ko. Music, travel, gears, photos, videos, kung ano ba. So, halo-halo na dito. So right now, what we're going to do is to unbox this baby right here. I got this here in Qatar for actually, honestly, dapat hindi yung creator edition yung bibilhin ko. Supposedly, dapat yung, yung GoPro lang, yung Hero11 lang. Pero kasi, naka-sale siya. Ganun din. Hindi naman. Actually, ang bala ko is bumili nung Volta lang as an add-on kasi duda ako sa mic niya eh. Tsaka sa ilaw niya, hindi rin ako kumbinsido. Although di ba try, pero I doubt. Although meron din kasi ako nun, may mic setup naman ako, tsaka may ilaw naman ako. So, sabi ko nga, yung Volta kasi, 3-in-1. So, andun na lahat ng kailangan ko. Imbis na bumili ako ng bagong battery ng GoPro, imbis na mag-invest pa ako ng bagong battery. So, yun na lang, yung Volta na lang. Yun yung 3-in-1 na tripod, battery, power bank, I don't know. Tsaka trigger na rin, all-in-one. So, ayan. So, let's go to it. Buksan na natin. So, paligid-ligid pa. So, ang pagbubukas na ito, ganun lang din. Kung paano binubuksan. I don't know. Aha! Okay, so yun siya. Out of the pack. Boom! That's it. Wait for that. Okay, so ito siya. And tignan ko muna yung mga framing ko kung tama. Ganun. Kung tama naman. Anyway, ayan. So pang camera doon. So, kita ko din sa'yo. Yan. Makita naman ng isang candle, nagpapan. Yan, ganun kaganda yung box niya. Right? Bigyan mo na yun ng unting time para mapagpansya ng maayos. Anyway, ayan. So, buksan na natin. May zipper siya. At wow! Papel. Okay, Creator Edition must be updated. Update mo daw muna bago nyo gamitin. So, obviously, so ito na siya. Ayan yung GoPro. Yung kita lang sa cam sa taas, pero ito siya. Kita ko rin sa inyo guys. So there you go. Hindi na itong box. Sulat na naman ang box. Pakita na yung spoilers namin. So ayan. Ayan po siya. Kita ko nga din kung anong labas dun sa camera sa kabila dun. Kung maganda yung dito. Kita naman lahat. Okay, so sabi ko nga, I'm not gonna dwell or engage naman ako. Hindi ako masyado tututok dun sa mga specs niya and kung ano siya, paano siya i-set up or whatsoever, whatnot. Basically, basic unboxing lang tayo ngayon. So, siguro for other videos, sa ako nagagawin yan. Siyempre kasi kailangan matutunan ko muna. Ayoko naman mag-discuss dito ng kung ano-ano na hindi ko naman alam. Ayoko marunong. Pero right out of the box are some things. Look at this. Wow, nakafocus. Anyway, ito yung flash. May diffuser na nakakabit. So, mag-on na to. Uy, nag-on na siya. Yun. Yun siya. Yeah. Oh yeah. Tugs. Then you can put on the diffuser.
Siyempre, obviously. Para mas soft yung ilaw. Nalalakasan pa. Oh. Mas malakas. Meron pala talaga ng tugs. Ayos yun. So at least, di ba? Meron ka ng libreng tugs. Okay siya. Ano pa? Steady, hina, mas malakas, pinakamalakas, tugs. At dumating na aking uniko. Bas, what are you doing here? I'm doing something. I'm unboxing. Anyway, just sit down there and drink your milk. Keep quiet, ha? Alright, okay, sure. Ayan, so... Ouch! Ayan. Why? Go to your mom. That is doing something. Anyway, since andito na naman to sa tingin ko, baka makatulong to. I think pwede ko siyang gamitin. Or something. Okay yan. I-mount ko kaya doon. Saan pwede i-mount? Hot shoe ba to? Hindi ko alam kung hot shoe eh. Kung hot shoe mount kaya siya. Saan pwede i-mount? Gosh. Ilaw pa lang yan, naguguluhan. Ilaw pa lang, natutuwa na ako, promise. Pero hindi talaga ako sa ilaw na to. Pero para sa size niya, not bad yung lakas ng ilaw. Hindi siya ina-expect, honestly. Hindi ko na lang paano patayin. Ayan, patay na. Okay, that's one. So, yung ilaw, sa amin, diffuser na hindi ko na makita. Dito pala, diffuser. And then, what is this? What's this? I don't know, what is this? You see this? I-English ka rin naman eh. Battery. Ito yung battery. So, ito yung bagong battery. Ang tanong kasi ko, hindi ko sigurado, kung yung mga lumang baterya ng GoPro ko ay uubra dito sa bago. Yun ang hindi ko alam. Kasukat kaya. Negative. Mas malaki. You can see na mas malaki yung bago. Right out the bat. Obvious na obvious. Mas malaki siya. So, tingin ko negative. Hindi gagana ng lumang battery. So, dito tayo sa record pa ako din. Ito lang actually talaga yung gusto kong bilhin. So, this is the Volta tripod. Slash power bank slash switcher. So, yan. So, ito, kukanin ko siya sa GoPro. And then, at the same time, yan, may mga triggers na siya, may mga switches na siya, may mga push button na siya. And then, bigat siya. Kasi nga, it's already a power bank. So, sabi nila, ang chismis is 4 hours mo magagamit ang recording time sa GoPro mo kapag naka-plug dito. Laking bagay na. Usually, isang oras lang sa ganun ng tinatagal na recording time ng isang battery ng GoPro. Although, sabi nga nila na mas high-end na to or mas malaki to or mas malaki ang capacity ng battery to. So, possible. Again, with the help of this one, times 4. Tsaka may different mounting system din siya. Meron din iyon, no? Yan, pwede ka mag-mount pa ulit kung ano pa ang ibang gusto mong klaseng mounting. Again, hindi ko muna masyado papalawigin ang mga technical specs na itong mga bagay-bagay na to. Basta tatanggalin ko lang siya sa box at titignan ko sa isa. Ito yung mod na kasama niya.
So, nandito yung mic. Alright, so dito naman yung mic. Which is, I doubt then if it will perform as I expected. Pero, so far yung light, akala ko hindi pero napabilib niya ako. So, just give it a chance. And then, of course, the GoPro itself, the Hero11. Kung kaya kong tanggalin dito, ang hirap tanggalin. Ang hirap tanggalin. Anyway, hirap talaga tanggalin, promise. Yun. So, yun siya. Bang, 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 bang. Ewan ko, nakafocus kaya yun ang hindi ko alam. Bahala na si Batman. Anyway, ito yung Hero 11. So, I'm not a fan of plastics. So yan, nakalagay na naman again, you must update your camera bago mo gamitin. Okay, Hero 11, tapos update mo ba? No? Ibig sabihin ito luma yung firmware. Anyway, actually, matagal na akong user ng GoPro since I can't remember when. Pero una akong GoPro is Hero11black SE. And then 5. And then 5 ulit. Tapos, ito na, 11. So, medyo matagal din pala bago ako nakabili ulit. Alright, so wala nang laman yung first layer ng box. So, second layer. Okay. Second layer is mostly yung mga connector. Okay. So, same pa rin ng gamit ng GoPro. When it comes to connecting things, may hot shoe, may mount, yung charge cable, dito. Ayun nga bakit dalawang charge cable. Hindi ko lang baka itong battery is rechargeable separately. Yeah, it is. The battery is rechargeable. So akala ko dati kumukuha to ng power doon sa GoPro. Pero hindi naman. Mukhang hindi ko naman nabasag. Hindi ko alam kung waterproof to. Sana. Pero hindi ko alam. Anyway, ayun. Tapos, yung foam para sa mic to break the wind. Obviously, para yan dito. Something like that. Right? So, there you go. Ano ba dito? Well, the usual stuff. And also this one. This one. Kasi ito, ipapalit mo to dito sa side door ng GoPro. Alright. Which is nothing usual. Natatanggal naman lagi talaga ang side door. Since 5 ata. Since 5, natatanggal na yan. Then just replace it with this one kasi this pwede mong ikabit itong power input. So, I think that's it. Wala naman the usual stuff na nandito eh. Common na yan. Baga, wala nang bago. So, that's it. Para makatulog na rin asawa ko, tapusin ko na to. Unboxing ng Hero11 and for sure, I'm gonna make tons, or hindi man tons, pero most of my videos with this one. Since I'm going to the Philippines, ita-document ko yun using this camera. And so, thank you. Salamat. So, ito ang unboxing ng GoPro Hero11 sa Tagalog. Okay, hindi sa English. So, sana may, matututunan ba kayo or what? Wala naman technical pa to eh. Pero again, next stuff, yung mga technical aspect na nito. Alright, bye!